Hello po, good morning po. It's Wednesday time. Araw naman po tayo ng Miyerkules. Pag-usapan po natin ngayon yung paano ba talaga mag-motor sa kalsada para po sa ating mga riders. Kasi na-obserbahan ko kanina, kanina guys, papunta ako dito sa trabaho. Umuberting ako sa isang sasakyan kasi clear naman yung area. Tapos bigla siyang may pumasok na isang rider. Yung umovertake din siya. Tapos ang nangyari, nag-double overtaking kami. Biglang may sumulpot na isang sasakyan sa kasalubong namin. Ako pa ngayon ang bigla siyang kumat. Ang hirap kasi ng ngayong double overtaking. Ako pag medyo alanganin, hindi po ako nagdo-double overtaking sumusunod lang po ako. Halimbawa, umovertake ako sa isang sasakyan o kaya umovertake si rider number 1. Susunod lang po ako doon sa kanya. Hindi po ako sasabay or hindi ko po siya didikitan. Either sa left side or sa right side kasi pag medyo alanganin, disgrasya aabotin, madadamay po ang mga kasamahan natin, mga riders. Sana naman doon sa paano ba talaga mag-overtake o paano ba talaga gumamit ng kalsada ang isang riders. Kailangan ba talagang makipag-git-gitan sa kalsada or kailangan ng kaunting disiplina. Ayan po guys, at medyo mahirap nga yung nangyari kanina kasi yung isang rider medyo siya, kamote rider yata yung tawagin basta nakakakuan lang naman kasi baka maaksidente, maraming madadamay sa kalsada. Kahit nag-iingat ka, mabagal kang patakbo kapag may aksidente or mayroong kamote riders, madadamay ka rin talaga sa mga pangyayari. Kaya tanong ko lang po, paano ba talaga gumamit ng kalsada ang isang riders? Paki-comment naman po kung kayo ay isang riders na nanood kayo ng aking video. Paki-comment po kasi parang alanganin yung mga ganong sitwasyon Kasi ang pagkakaalam ko, kailangan pa nag-overtake ka, clear at saka huwag kang mag-double overtaking dahil maliit lang yung motor at pwede mong isingit. Tama naman po, pwede natin pasingit yung motor. Kaya nga naka-design yung motor para isingit natin sa kalsada or singit tayo sa mga traffic para mas mabilis tayo makarating sa patutunguhan natin. Pero kailangan na doble ingat na walang madidisgrasya at walang masasagi or walang ma-aksidente na kasama natin mga riders. At may love shoutout po doon sa mga riders na sa tingin ko dahan-dahan naman at may disiplina sa kalsada. May love shoutout po sa inyo. Mabuhay po tayong lahat at ingat-ingat sa pagbabiyahe. Ayan, alright. Good morning po at sana kung ako yung mali, turuan niyo po ako sa aking katanungan kasi ang hirap naman po at minsan mayroon tayong mga kasamahang riders na medyo sisingit alam naman niya na nandoon ka na, sisingit ang kapang pilit at maliit na nga yung espasyo. Ikaw pa ang gigit-gitin ngayon samantalang ikaw na yung nauna. Napakahirap yata ng ganun mga paps or mga oragon, kaya ingat-ingat po tayo sa kalsada. Huwag po tayo masyadong barobal at kawawa naman po yung mga madadamay na mga kasamahan natin mga riders. Kaya doon sa mga riders, sana pasensya na kayo. Sana doon sa mga mababait na riders, sana tuloy-tuloy lang tayo. Doon naman sa mga kamote riders, sana huwag naman tayong masyadong kasi kagaya halimbawa nung isang araw nagpunta kami ng Quezon City at actually sasakyan yung dala ko, yung dinadrive ko, 4 wheels mayroon isang rider sa pilit siyang pumasok doon sa kanan ng bahagi ng sasakyan yung silang dalawang parehas may papunta sila ng kanan. Ayan nangyari, yung isang rider sumingit at hindi siguro napansin ng driver.
Actually, blind spot yung pinasok na ni rider eh. Talagang hindi siguro siya mapupuna ng driver ng four wheels. Ayun, na muntik-muntik na siyang bumagsak pero tinamaan pa rin. Kaya doon sa mga kaya ako kasi tinitingnan ko rin na maigi yung natatakot ako pag para sa mga riders kapag ang dala ko four wheels. Lalo pag malaki yung sasakyan dala ko. Kasi maraming blind spot na area yung mga sasakyan lalo na po pagliliko. Halimbawa liliko tayo sa kanan at nagipit yung sasakyan. Halimbawa yung sasakyan ko lumiko tayo sa kanan at sumingit ka pa sa kanan. Alam mo naman na alanganin yung liliko tayong parehas. Sana alam mo nung alanganin nyo at mayroong blind spot doon na tinatawag. Hindi kita mapapansin at hindi kita makikita. Ang mangyayari dyan, may ipit ka. At dapat ay mag-iingat kasi pag naipit ka roon, disgrasya abutin mo. Eh madadamay pa yung driver na wala namang kaalam-alam kung nasaan yung nasaan kang area. Pero din po pagliliko ng kaliwa, wag tayo sisingit sa basta mga palikon, mga gano'n. Lalo na guys, pag mga tractor, mga bus ang dala. Kasi nagdadrive po ako ng mula motor hanggang sa 10-wheeler. Marami pong blind spot kahit yung maliliit na sasakyan. Talagang hindi ka mapapansin. Kasi maaring tumingin si driver doon sa lilikuan niya or titingin siya doon sa halimbawa may crossing, titingin siya doon sa kasalubong. Siyempre mag-iingat din yan. Kaya ingat-ingat po tayo at sana doon sa mga driver at rider, mag-iingat po tayo sa kalsada. Huwag masyadong magmamadali kasi lalo na yung mga paliko at mga nag-overtake, delikado po. Sana ingat-ingat po tayo. Doon naman po may love shoutout po doon sa mga mayroong mga fog light o malalakas ang ilaw, lalo na yung iba apat-apat pa, may kulay puti at may kulay dilaw. Napakalalakas po, masakit sa mata. Sana pag nasa Metro Manila area tayo, huwag na nating gamitin masyado yung mga fog light natin kasi masakit sa mata. Pwede po yun mga hating gabi or madaling yung mga hanggang mula ng 1 o'clock hanggang umaga, mga alas 3, wala po masyadong kasalubong. Pwede nyo gamitin po yun lalo pag umuulan. Okay lang po yun pag umuulan kasi para makita din ang kasalubong na maalarma din sila na merong mga sasakyan na gumagamit din ng kalsada. Kaya ingat-ingat po tayo sa lahat. Magandang umaga po at happy Blaze Wednesday po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho. God bless po. Bye-bye.